Bislak, Marse, Bilo-Bilo. Muna namin tipo ba? Nobyo ang nataya ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanang kaya inangayap lang. Dahil di pa magina macho gwapo ako nata, arig na pa'y tay bambanti kasla ar-arya Nobyo ang nataya ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanang kinayon ng ngaiyap lang. Dahil di pa magina macho gwapo ako nata, haring na pa'y tay bambanti kasla arat-aryang anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, nagdakilen abis lang. Anya nabis lang, at datanay kumagat. Nagsakitin tiyap lang, tay bislak ay maulawang. Nobyo ang nataya ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanang kanayon ng ngaiyap lang. Dahil di pang magina macho gwapo ang kunata, arig na pa'y tay bambanti kasla ar-aryang itirapiin. Anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, nagdakilen abis lang. Anya nabis lang, ang datanay kumakan. Nagsakitin tiyap lang, tay bislak ay maulawang. Anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, nagdakilen abis lang. Anya nabis lang, at tatanay kumakan. Nagsakitin tiyap lang, tay bislak ay maulawang. Anya nabis lang, nagmayaten abis lang. Anya nabis lang, nagdakilen abis lang. Anya nabis lang, at tatanay kumakan. Nagsakitin tiyap lang, tay bislak na